At hindi na namin i-unboxing kasi hindi naman siya naka-box. Naka-plastic lang po siya mga kaibigan. What's up guys? Good evening. So, welcome to our first review. Review po natin yung nabili po natin sa Lazada. At hindi na namin i-unboxing kasi hindi naman siya naka-box. Naka-plastic lang po siya mga kaibigan. So, yan. So magiging unwrapping po yung kinalabasan niya. Nabili po natin siya doon sa store po na Bygor is. Yung link po is nasa baba. Yan po natin. So yun. Bali may binili po kaming dalawang headset po. Yan. Ito po yung headset po namin na nabili na po namin. Well guys, maganda po siya. Kasi kung titignan nyo po talaga siya. Yan. Dahil Realme po yung sa kanila. Nakiram lang ako ng phone. At wala yatang autofocus. So ayun guys, kung titignan po natin, maganda po siya. Yan. Well, nagamit na po natin siya ng ilang araw. Nagamit na siya ng ilang araw. Maganda talaga siya. May volume siya dyan. Yan. Tapos dito yung pipindutin kung ano, para sumagot ng tawag. Tapos kagandahan nito guys, yan. Meron siyang sariling, ang nabasa ko doon kasi is ear hang, sabi nila. Wow. Yan. Sasabit mo siya sa tenga mo guys. So medyo maganda siya. Hindi siya tulad ng mga ordinary na mga ibang headset. Ganon. Basta isasalpak lang. Tapos po nakaganyan siya guys. Maganda siya sa totoo lang. Kasi kung titignan po natin is parang may silicone po siya rito. Yan. So hindi siya yung basta-basta mapapatid lang nung o kaya pag naano mo siya. Yan guys. Kung titignan nyo siya, may silicone po siya dyan. Kasi ayaw mag autofocus ng cellphone po namin. Hiniram lang din po namin. Yan. Silicone, may parang nababalot po siya ng silicone yung wire mga kapatid. So yun, yung earbud po niya is hindi po yan yung original. Nandito po siya. Pinalitan na. Iba na itong kinuha na ng kapatid ko. So yun guys. Actually, ganito po siya. Tinanggal na po namin talaga siya sa totoong lagayan. So, ganyan na po siya. So, tapos, ito naman po yung isa. Yung bubuksan lang po natin. Ito pa po, hindi pa po ito nagamit. Lahat-lahat. So, yun po yung tatak. QKZ. Yan. High Resolution Audio. Ayaw lang talaga mag-autofocus. Yun. Yan. QKZ High Resolution Audio po siya. So, papansin nyo po yan. Shenzhen, China. Yan. Tapos yung logo po nila is yan, hindi po natin alam kung anong logo po yan. Pero may mga nakikita tayong ganyan na logo kaso parang baliktad. Yeah. Ganyan po yata yung logo nila. Charot! So yun guys, meron siyang lagayan. So hindi siya basta-basta masisira o kung ano. Yan, bubuksan po natin. Dumating talaga siyang nakaganyan guys. Wow! Bubuksan po natin. Yan. Tcharam! So yan guys. Yung ear hang, meron din po siyang ear hang. Ito po yun. Dalawa. The left and the right. Yan po yung ear hang niya. Tapos, yung sinasabi ko kanina, ito pala yun sa'yo. Yan. Ito po yung sinasabi ko kanina. Yan. Maganda siya. Well guys, hindi siya dumating na naka-bubble wrap. Which wag na rin po tayo magtaka kasi yung durability nung pinaglagyan is maganda na. Yan. So ito po yun. Ito po yung nakalagay po na original po sigurong ano nyo, earbuds. Yung sa akin is pinalitan ko na po siya. May tatlo po siyang nakalagay dyan. Yan. Yung tatlo po is ito po yun. May kasama na po siya. Kaya medyo maganda-ganda na rin po yung labanan. Sa halagang 124 pesos, may maganda ka ng headset. Yung link is bibigay po namin sa labas. Hindi po to sponsored video, which is binili lang po talaga namin to. Nakita namin sa Lazada, nagustuhan. So try namin mag-review for our first review po natin sa vlog po natin, sa vlog-vlogan po natin. So yun po. Maganda siya nung unang dating, nung unang araw, ginamit na rin po siya namin.
So yun, maganda naman yung bass. As in talagang buong buo po yun sound. Kapag isisiksik mo sa tenga mo, syempre, precautionary measure kung nasa daan ka is ingat-ingat na lang para di ka masagasaan. Maganda po siya talaga guys, promise. So kung gusto nyo pong bumili ng kanilang product, yung link po is nasa baba po ng video, sa description below po. Yun po. Yan. Syempre pag mag-ano ka, struggle is real parate. So yun. Sana kung nagustuhan nyo po yung review po namin, huwag pong kalimutan mag-subscribe para sa mga susunod pa po na video. Yan. Yan. Sisiksik po natin. Mag-subscribe po kayo dahil talagang ginagawa po namin is spoken poetry. Spoken poetry po talaga yung nilalabas po namin. Yan. So, ganyan po siya. Sa right, nakaganyan. Sipin mo yung tenga mo, ganyan. Mamaya magpipicture po kami. May picture po dyan actually, makikita nyo. Ganon. Yan. Ganyan po talaga. Bali dalawa. So, maganda-ganda po talaga yung laban. Maganda po yung sound. Don't forget to subscribe guys. Maraming salamat sa panonood po ng review po namin ng nabili naming headset sa Lazada. Yan. At hindi po kami na-scam ni Lazada. Di tulad ng iba din. Lazada. Yan. Pre-easy. Free and easy returns at Lazada. Which hindi pa kami nagbalik ng product na nabili namin. So yun guys. Kung titignan po talaga natin is maganda po siya. So goodbye guys. Kung nagustuhan nyo, comment below. Tapos huwag pong makalimutan na mag-subscribe po sa channel po namin. At kung mahilig kayo makinig ng spoken poetry, pakinggan nyo po lahat po ng nandyan po sa channel po namin. Maraming salamat. Thank you guys.